Hello mga idol, shoutout na pala sa inyong lahat. Muling nagbabalik at kiway Graphic TV. At shoutout na rin kay Raihan at ang kanyang mga kasamahan dyan sa Makati. Shoutout sa inyong lahat. Ngayon ay magsishare po ako about sa mga paggawa naman ng mga metallic silver dito sa CorelDRAW. Kaya ito ay para lang sa mga aspirant na gusto matuto. May bago po tayong tatalakayin, kaya bago tayo mag-umpisa, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe. Dito lang sa RQY Graphic TV. Kaya tara na guys, pagkain natin. Clock, second hand, that make the whole round. Why you still stand on the minute hand? Push away, 'cause I feel too close, feel too close, feel too close. Used to put love on the scale. Run through the field, reach up and touch the sky. Is it really, really, really real? Bend like a wheel.